Bigyan kitang pera na yun. Ayaw mo? Ayaw mo ng pera? Pagkain gusto mo? Ayaw. Bigyan na lang kitang pera. Ah, ayaw mo ng pera? Pa? Wag na, marami na yan. Ah, marami ka ng pera? Maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, oh Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking awitin. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Isang masaganang bagong taon mga kalingap. Andito ako ngayon sa Naga City kung saan ay naghanap ako ng aking matutulungan. At bigla akong minadaanan dito mga kalingap na isang nanay. Natapilok ako mga kalingap. Aray ko, sakit. Natapilok ako. Na-injury yata ang mga kalingap. Naglagatok. Aray. Pahinga muna ako dito. Nabulsot ako dun. Grabe sakit. Para akong nadilim pa na yung kumakalingap. Tumidilim. Like ko. Sana walang nabali. Pero masakit. Bala ko sana pong puntahan si nanay dahil solong bagong taon. Pahinga muna ako dito mga kalingap. Sino kaya itong nanay na to? Pero okay lang. Mawala din ito. Pahinga lang ito. Bakit ko? Sakit lang po mga kalingap. Ayusin ko lang pa. Sakit. Bakit ko? Doon ako magkuhan kay nanay habang pilay ako. Pilay. Nay! Nay! Happy New Year! Happy New Year, la! La! Happy New Year! Ito. La! Happy New Year! La! Bari ko. Natapilok ako dun sa ano? Sa butas. Sakit ng paa ko. Marunong ka magilot, Nay? Nay? Taga saan ka, Nay? Ha? Wala kang chinilas. Bigyan kita chinilas. Gusto mo? Nay? Ayun mga kalim. Kumain ka na, Nay?
Sakit ng ano ko. Natapilok ako doon sa butas. Bigyan kita ng pera na yun. Ayaw mo? Ayaw mo ng pera? Pagkain gusto mo? Ayaw. Bigyan na lang kita ng pera. Ayaw mo ng pera? Pa? Wag na, marami na yan. Marami ka ng pera? Marami na pagkain. Natapilok ako doon sa dulo. Ako nga, nihayapakan eh. Ha? Ginapakan ka? Taga saan ka, Nay? Ay, naku, matutulog muna ako. Pabantay ako sa pagkain. Ay, babantay ka ng pagkain. Binabantayan ko. Ay, ito mga pagkain. Dami niyo pagkain na yun. Eh, mga kalingap, tinanggihan ni nanay yung... pero bibigyan pa rin natin para sa kanyang ano. Ayaw niyo po. Wag na, kukunin lang naman yan. Bukas. Sino po kukuha nito, Nay? Sige, Nay. Kung sino man po yung pamilya niyo, Nay, sana makita tong video na to, ano? Ay, si Jim mo pala nasa dito. Aray. Kailangan ba ito? Tapilok. Nay, Happy New Year na lang, ano? Tayo pumapakita ng mukha ni nanay. Napapagod po sa mga kanina. Marami pagkain. Parang sa tayo Eduardo, kulay ko rin yan. Naglagatok. Aray ko. Nagatok. Tigay maduli. Ulit. Ay, ayaw doon. Kukunin lang, Nay. Sige, Nay, babalikan kita dito, ano? Ha? Sakit ng pa ako. Marunong ka magilot, Nay? Wala akong alam. Ay, wala kang alam. Sige, Nay. Uwi na ako. Happy New Year. Salamat. Ang layo pa na ng inabot ng ano, yung ipit ng ugat, ano. Ayan, mga kalingap. Nagpahilot ako kasi matindi yung nangyari kanina. Na-video pati yun kanina. Bayano lang. Sige. Ha? Hindi na masyado. Kanina talaga. Apak mo lang. Hindi pwedeng basahin yan, ano. Huwag mo na basahin. Sakit pa. Kunti. Isip pa hindi man yan mabibigla. Ha? Ayan. Nagpahilot na po ako. Medyo namaga ng konti. Dati nang mukhang maga, lalo pang namaga. Pag-uwi mo, Ayan. ano ka lang